Galit na galit na naman po itong si Maharlika dahil si Harry Roque daw kasi ang pinatawag sa Kongreso para investigahan ang pagkakadawit nito sa mga iligal na pogo dito sa atin. O oh, ay sino po gusto niyong ipatawag? Sige nga. Hmm. Ganyan yung mga yan eh. At anong rason at anong kanilang mga palusot na naman? Political harassment. Panggigipit. At kung ano-ano pang paninira daw. Speaking of paninira, hindi ba't kayo talaga yung totoong sanay dyan? Sanay na sanay kayo sa paninira. Yung mga taong akala nyo ay hindi sangayon sa inyo dahil hindi sumasama sa grupo nyo at hindi sumasama sa kadiliman. <laughs> Yon, tinuturing yung kalaban agad. At anong sistema nyo? Sisiraan, babanatan agad. Ganyan, ganyan maglaro itong mga ito. Napakarurumin yung maglaro. Ito ngayon, si Maharlika. Sabi niya, kasi matagal na to eh, na gawin daw o daw ay ginagawa ito ng mga kongresista at ng Senado. Ang ipatawag daw si Marcos Jr. kasama na ang First Lady at uh, paimbestigahan nga yung kanilang akusasyon na bangag nga daw itong nasa Malacanang. Nauna na dyan na kuno ay or hinilingan na itong kampo na itong Sinamaharlika, Harry Roque, na dapat daw ay i-raid din ang Malacanang dahil mukhang naan dyan daw ang malaking shipment marami daw itinatagong shabu sa Malacanang. Ganyan nyo pag-isipan ang ating Malacanang. Hindi po yan pag-aari ng mga Marcos. Hindi po yan pag-aari ng presidente yung binabanatan nyo. Okay? So wag na wag nyo babanggitin yung Malacanang bilang isang taguan ng mga droga. Dumating na sa sukdulan itong mga ito. Ano ho? Dumating na po sa sukdulan ang kasamaan ng mga katulad ni Maharlika. Dapat daw kasi ang ipatawag, yan ang madalas nilang sabihin, dapat daw ay ang ipatawag ay ng, ng Quadcom, uh, ay sina, uh, PBBM at uh, Lisa Marcos dahil nga sila daw ang totoong king and queen ng Pogo at sila daw ay mga bangag. Dahil nga naman, ang, ang sitwasyon ngayon sa Senado ay ang pag-imbestiga sa mga, sa mga sangkot, posibleng sangkot, sa Pogo, illegal na Pogo, at isa nga po dyan itong si Harry Roque. Yan po ang uh, ikinagagalit ngayon ng kampo na si Maharlika. Hmm. Yung mga putang inas sa kongreso ay mga kawatan. Yan. So binabalik nyo ngayon, mga kawatan, demonyo at kalaban ng bayan. So nananawagan si Maharlika na dapat daw ang mga kababayan natin ay kumilos na at mag-alsa na at magrevolt na. Revolt ba? Anyway, people power na daw. Hmm. Kalaban ng bayan. Hindi ba kayo talaga ang pasakit at salot ng ating bayan? Dahil nakikita natin yan, nang gugulo kayo. Sa sana, kahit papano ay yung maayos na kalagayan ng ating bansa. Naandyan naman kayong mga bayaran. Okay? Naandyan kayong mga bayaran para sirain ang kalagayan ng ating bansa. Ang lakas ng loob na sabihin na kalaban ng bayan. Pero ang totoo niyan, kayo talaga ang kalaban at kumakalaban sa ating bansa. Hindi ba't ganun ang sitwasyon? Ayan, natatarantay na itong mga ito. At nananawagan na nga na lumabas na ang mga kababayan natin um, sa kalsada, suguri na daw ang kongreso para nga suportahan si Harry Roque. Talaga lang? Buyeset? Talaga? mag mag-aabala yung mga kababayan natin para sa isang haler okay sino ba siya hm isang kriminal